beautiful! Welcome back to my channel. So, ngayon, mag-ano tayo ngayon? Mag-unboxing. Kasi meron akong nabili sa Sephora na mga, mga sets. Kung pupunta ka sa Sephora, meron silang mga sets. Iba-iba yon. So, nasa iyo kung ano yung gusto mong bilhin. Ito, mga Sephora favorites. This is $38, pero kung bibili mo isa-isa yung laman niya, it will retail at $82. So, sulit na. Yung binili kong Sephora favorites ay Skincare on the Fly. Yun yung pangalan niya. Iba't ibang klase yung mga yung mga sets sa Sephora. So, nasa iyo kung ano yung gusto mong bilhin. Meron doon parang mga combination ng moisturizer, saka toner, tapos may combination ng mga mask, o kaya iba't ibang klaseng mask, ganyan. So, itong binili ko, talagang halo-halo siya eh. So, buksan natin. Hindi ko pa siya nabubuksan. Alam ko na yung mga laman, nakasulat naman dito, pero titignan natin yung quality, di ba? Tignan lang muna natin sa picture. So, buksan na natin. Tignan natin ang laman. Aray ko. Maganda kasi meron na siyang libreng pouch. So, kahit paano, pwede natin lagyan ng makeup. Kung tutuusin, maliliit lang talaga yung laman, no? So, hindi siya yung mga malalaking pack. Mga mini siya or mga sample. Pero kasi, sulit na yung bumili ka muna ng ganito. Tapos, kung nagustuhan mo or gusto ng skin mo, saka tayo bumili ng mas malaki. Okay, unahin muna natin tong kilala kong brand. Ito yung kilala ko, Dermatologica. So, meron din akong Dermatologica na toner. Maganda yung toner nila kasi walang alcohol. So, it's alcohol-free, bagay na bagay sa oily skin na katulad ko. Ayoko talaga ng may mga alcohol na toner. Hindi, kumbaga sobrang drying siya masyado sa akin. Ito naman ay Special Cleansing Gel. Pag-try na nga ako ng Dermatologica na product, at happy ako sa kanila. Maganda yung mga formulation nila. Soap-free foaming gel cleanses all skin condition. Gel type na cleanser. So, this is a water-based cleanser. So, kung hindi mo pa alam kung ano yung mga klaseng facial cleanser, meron na akong video about on, hanapin mo. So, tignan natin. Yung gel type. Okay. Tignan muna natin. Oops. Okay. Wala siyang masyadong amoy. Hindi siya amoy alcohol. Sobrang tagal ko na talagang gustong buksan to. Siguro nabili ko to, 3 weeks ago. O hindi, 2 weeks ago. 2 weeks ago, nabili ko na siya. Ang tagal ko, gusto ko na siyang buksan. Kasi sabi ko gusto kong i-unboxing dito. Yes, item number 1, Dermatologica Gel Cleanser. Next, ito, hindi ko alam kung paano mag-pronounce ito. Caudali. Hindi pwedeng mali yung pronunciation natin. So, it's French word. Caudali. Sana tama, no? Pero malilig tayo, kundalya mo kaya. Caudali. Ito ay moisturizing sorbet. Tingnan natin yung ingredients. Teka lang, basahin ko lang. Tingnan mo muna yung itsura. Yan. Tingnan natin. Ay! Oh! Nakagulat. Wala siyang film na dapat nakabukas na gano'n, di ba? Parang, pero yung cup niya sa loob, tingnan mo. At least kahit paano, hindi matatapon kapag nilagay mo ulit. So, gamitin muna natin ito. Ating itas. Oh, may natira pa. Okay. Ganyan. Thin lang siya na moisturizer. Hindi siya yung makakapal. Ba't ganun? Amoy mint. Ako ba yung amoy mint o yung mga product? Baka ako. Ayan oo. Tapos hindi rin siya malagkit. Kaso nag-ano ako baka mamaya mag-dry out kasi may alcohol. Ayan na siya. Wala na siya agad oh. Ang galing, na-absorb siya agad. Maganda siya siguro. So far, so good. Ito gusto ko to. Siguro pwede ko itong gamitin. Tingnan natin. Ito ay for sensitive skin. Oh,
For sensitive skin. Maganda to. Wala naman siyang sinabing direction. Oh, grabe. Yung malaki nito, yung 40 ml is 48 Canadian dollars na. Mahal din, no? Meron daw ito grape water and antioxidant. So, ang pinaka-use daw nito ay for redness. Kasi nga for sensitive skin. So, maganda siya for redness. Redness and irritation. Gagamitin ko to sa umaga. Parang feeling ko gusto ko siyang itry. Ito naman, lip balm. Oh, meron na naman ako lip balm. Ito ay may squalene. So, katulad din yung meron ako lip balm na may squalene eh. Yung meron ako ay lip therapy lang para ginagamit ko siya sa gabi bago matulog. Siguro ito pwede natin gamitin sa umaga. At meron siyang seed oil. Castor oil ang gamit nila. Oo, pang umaga siya. Ayan, meron akong gagamitin sa umaga. So, apply throughout the day when lips need nourishment. So, natin. Uy, para siyang kating ko. Yan mo. Pero ang cute na nalagyan niya, no? Cute. Not for resale. Oh. Benta ko ba? Ay, grabe, walang amoy. As in, wala. Ang liit ng konti naman ito. Ay, ganda. Ganda niya. Maganda siya, besh. Pwede. Nadaling ko nga to lagi. Kasi ang hirap, no, kapag bubuksan mo pas papahit-pahit. Sana kung meron talaga silang yung parang on the go na ipagano mo na lang. Ayos. May squalene oil. Uso na talaga mga squalene oil ngayon, no? Ang cute, diba? Nakatuwa. Alam mo, sulit na to sa $38. Yung maliliit na ganito na pwede mong itry. Pwede na, diba? Okay, next. Ito ang sobrang liit. Algenist. Ano basa dyan? Algenist. Yes. Ano ba to? Collagen Calming Relief. Apply to clean skin every morning and evening as needed to help soothe and hydrate the skin. Isa rin siyang moisturizer. Alam mo, meron tong collagen Calming Relief. Oh my goodness. Ang mahal pala nito. Kaya pala ganito lang kaliit yung nilagay dun sa kit. Yung 40 ml ay nasa $77 na plus tax. Konti lang itatry natin kasi ang liit lang eh. Gusto ko siyang gamitin at least for a week. Yan. Yan, kita niyo ba? Kailangan yan, ganyan. Ganyan siya kakapal. So, konti lang. Hindi, nagtitipid tayo ngayon. Alam mo, may pagka-thick yung cream niya. Ayan o. Pero madali lang siya mag-absorb. O, diba? Wala na siya agad. Wala na. Grabe. Amoy mayaman. Charing. Magandang klase. Mararamdaman mo talaga yung klase ng cream niya. Kasi may collagen to eh. Alam mo na kung bakit. So, ito rin ay para sa redness, sa fine lines, saka sa wrinkles. Siguro hindi gusto pwedeng gamitin araw-araw. Kasi, ang kapalo, ramdam ko siya agad dito pa lang. Hindi to pwede sa akin. Baka hindi ko to magamit. Baka mag-clog yung pores ko. Pero try ko ng 1 week. Okay, next. 3 na lang. Ang dami pa, diba? Ang dami pang laman. Sulit talaga. Ito. Fresh Soy Face Cleanser. So, asa na namang cleanser. Rich in amino acid. Talaga. Hindi, wow. Meron na naman tayong cleanser. Tignan lang natin kung ano yung formulation niya. Parang mas manipis to kaysa doon sa Dermatologica. Oo, mas manipis siya. Yung Dermatologica medyo makapal yung consistency niya. Ito manipis lang. Oh my God. Ang tapang ng amoy. Sorry. Ang tapang! Ba't ganun? Sakit sa ulo. Ano ba to? Anong laman nito? Ba't ganun katapang? Anong meron? Oh, may flower extract. Kaya pala. Kaya ang tapang, grabe. Alam mo yung mga babae sa kabaret. Parang ganun yung amoy. Kasang ko. Ewan ko, gamitin ko ba to? Tignan ko. Pero tatry pa rin natin. Hindi lang ako sure kung hanggang kailan ko matitiis ang amoy. Ayoko talaga na may mga amoy na kahit anong skin product. Kasi, andyan pa ba kayo? May dalawa pa eh. Next!
Itong Pharmacy Makeup Melt Away Cleansing Balm. Usong-uso to ngayon. Yung parang sikat to sa mga sa mga Instagrammer, sa mga YouTuber. Itong cleansing balm. Yun! Oh my God! Ayan, ang galing! Balm siya, pero nagiging oil siya. Kaya siya tinawag na cleansing balm. From balm to oil. Para pag pinahid mo na siya sa mukha mo, nagiging oil na siya. So, natutunaw siya. Siguro natutunaw siya ng init ng iyong katawan. Tapos yun din, para siya makeup remover. So, tatry natin to. Iano natin. Tawag dito, i-review. Sasama ko to sa review ko. Kasi first time kong gagamit ng cleansing balm. Isa rin yung dahilan kaya pinili ko tong kit na to eh. Kasi may cleansing balm. Tignan natin kung ano laman. Amayin ko muna pala. Good. Wala masyadong amoy. Green Clean Makeup Melt Away Cleansing Balm. Anong laman? Gently massage onto dry skin. Oh yeah, like any other cleansing, makeup remover. Katulad ng squalene cleanser nga at iba pang mga oil-based cleanser. You start with dry face. For eye makeup removal, apply to closed eyes. Siyempre, nakabukas yung mata mo sila. Rinse with warm water or wipe off with damp washcloth. Yeah, parang katulad ng kahit anong oil-based cleanser. Pero this is balm. Sigat na, I'm so happy with this. Ang saya ko. Oh my God, Pharmacy pala is made in Korea. Pakita ko lang. Oh, made in Korea. Nice. Parang mas gusto ko yung mga made in Korea kaysa sa made in France. Tignan natin kung magkano. Ilang ml ba to? This is 12 ml. Yung 100 ml nito ay nasa $45. Ang mahal niya. Grabe. Grabe. Ang gamit nilang oil dito yung ginger root. Kulit. Tapos may turmeric. Turmeric and moringa extract. Parang feeling ko magluluto ako ng Indian food. Saka papaya enzyme. I-review natin to guys. Promise, i-review ko to. So, first time kong gagamit ng ganun. Okay, last one. Isa na lang. Ito isa. Hindi ko alam kung paano i-pronounce. Wait lang. Siguro French na naman ito, no? Oh, South Korean! Yes, ang pronounce nga ay Laneige. Pero ito is a Korean brand. Tama ba? Sabi kasi Korean brand eh. Laneige. Hindi naman. Nakalagay naman from France. Laneige. So, this is a sleeping mask. Parang moisturizer na gagamitin mo sa gabi. Grabe, ang mahal pa rin na nito. So, ito ay 10 ml. Yan. So, 10 ml siya. Yung regular nito, $45. Hindi ko lang alam kung gaano kalaki. Walang nakasulat sa website. I-recap lang natin. So, meron tayong dalawang panghilamos. Pareho silang gel cleanser. Tapos, meron tayong oil-based cleanser na makeup remover. Tapos, meron tayong dalawang moisturizer. Yung isa, heavy cream. Tapos, yung isa, thin lang. Tapos, meron tayong sleeping mask. Tapos, meron tayong lip balm. So, itong lahat ay nasa $38. Kung bibili mo siya isa-isa, aabot ka ng 80. So, itong mga sample na to, pwede na. Tsaka mahal. Mahal bawat isa, yung mga regular na sizes, ang mahal din. Pinakamababa na yung $30. Ganyan. Kung tutusin, sulit yung mga kit. Basta marunong ka lang mamili. Dapat alam mo lang kung ano yung gusto mong bilhin. Kung gusto mo mag-try ng mga bagong moisturizer or gusto mo mag-try ng mga bagong cleanser. So, yun lang. Salamat sa'yo sa iyong panonood sa aking pa-unboxing. Itatabi ko muna siya. Ito muna siguro gagamitin ko. Yun lang. Thank you guys for watching. So, please subscribe. Do not forget like and share. Thank you for watching. Stay beautiful in and out. Bye!